Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
nakalupyo da sayang kabuwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis, kay bamad sa si kapaborito Errol Hurado, tanjad technical control si Engineer Nexon Dakal. Agunatan na Lunes, petsa 4 bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. 87 anyos siya kulao at talapos at tumakyar imbatik at patambalan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo tan tricycle ng banggaan duwara so asugat-sugatan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Shabu Queen, ya Kristo na bulangan na aristo. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran luluganan na Abanggana Hyundai Tucson, driver imbatik yung patambalan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Yung balitad national, scammer ya unggagaraw na donasyon o dakinan Senador Lacson, Abu King. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Purpose dapat ekalan salatan na pangkabuhayan kero ng Senador Tulfo. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Barko na China na ispatan Jad Cagayan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Atong ang nawato niya sukason na insagap at sikato. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras tayo alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at balitad lokal. City anyos siya akulawa talapos legan yung bubaltang agkarsada. Imbatig ja patambalan so abitan akulawa. Kaya rin si Katoy at talapos na motorsiklo yung agawa so accidented oras na alas 9:10 na kabuwasan. Jada Barangay Poblasyon Bali na Malasiki Pangasinan. Kinawat sa biktiman siya Juliana Tantay Gutierrez, biyuda residente na Barangay Nalsian Norte, Adabitlan Baloy. Jad investigasyon na pulis sa Malasiki sa may biktima sumbubaltang at kaarsada nanla po at balatan tamamarap jad norte ng sikatoy at talapos na mababuas na Honda TMX 125 motorized tricycle yamamanawanan na Jason Meneses patumbo na 35 anyos bawalaki pastor ang gapoy buong balantong lisensya residente na Barangay Marunong Balay na Santa Barbara Pangasinan. Jadi bunog na o jad biskag na pakabangga na biktima si Katoy atumba ada semento ta nakagamor na laceration jada bunog na uloton niya ta na si Katoy na andiyan na linawa sa biktima so embatik jada Universal Health General Hospital jada Bali na Malasiki Pangasinan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo tan tricycle ng banggaan biktima sugat-sugatan. Agawad oras na alas 9:34 na labi. Na non-responde ray kabiyangan na Santa Maria Police ada intawag na concerned citizen ada agawan aksidente. Yan ay kurit jad National Road, Barangay Poblasyon East Bali na Santa Maria Pangasinan. Sara involved biya luluganan Honda Click 125 motorcycle mamanihuanan na Calvin Pascua Mindaros 19 anyos service crew ang gapoy buong balantong lisensya aga kasulungmat na helmet residente na Barangay Dalaya Padabitlan Baloy tansamay akalasunad na si Katoy manangaran na Maya Cabanayan Castillo 18 anyos Marikit residente na Barangay Dalaya pada pareho na Baloy sa may kabanggaan dara niya
motorized tricycle mamanehoan ng Ricky Kuntawi Trinidad, 45 anyos, wala asawa, wala bumarantong lisensya, residente na Barangay Poblacion West, Bali na Santa Maria, Pangasinan. Jad ginawan investigasyon na pulis sa may motorsiklo sumamarap jad balatan lagan niya sa may tricycle sumamarap mat jad parehon direksyon nan abangga na motorsiklo sa dalig na tricycle. Sigagan na sa may aksidente tan alus control na driver sa motorsiklo tan nasaya sa atumakyar at karsada. Yan ang resulta na ingkasugat-sugatan na saray akalugan ada motorsiklo. Tampol yung batik jad dasang kasinggaran niya patambalan iray biktima. Lega niya sa may driver na tricycle. Sunawit mat jad Eastern Pangasinan District Hospital. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Siningkat ya tampol so 51 anyos siya bi kaya rin na inyawat so Cebu ada saray ng panggap ya po surveyor ada ginawa na drug bypass operation yain kasa na saray ya impan ulop ya puwersa na binalunan na pulis sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Provincial Police Office tan na Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 ya ginawad oras na 5 ng ngaram jad barangay Sumabnit balay na Binalunan, Pangasinan. Kinabat sa sunariston suspect ngaranto na Angel Kabatik Rufino alias Angel, wala asawa, kak fighting bit ticker o handler o tinawag ya Kristo. Wala listaan na street level individual, residente na barangay Sumamdita, Dabilan, Balay. Asam-samad 5 na suspect, so taluran head-sealed transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu, walay balaton 1.85 gramo, man kantidad na 12,582 piso. Sa kaya light blue Oppo A18, ya cellphone, taluran perason 1,000 piso bill, ya bypass money. Sa may suspect ang sa ebidensya, sunawit yung police station for proper disposition. Kaso ng sunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 sa isigap at korte laban at abitlan suspect. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Duwaran luluganan ya akaparada gilig na karasada jada barangay Baliti Bali na Malasiki, Pangasinan. So binangga na Hyundai Tucson na sedan ya mamanihoanan na Federico Perez Castro Jr. Wala sustunidad retiradong police officer residente na MOQ Pur Colonel Dilion Street, Camp Crami, Quezon City. Sa medwara na banggan luluganan so Honda Wave 100 motorized tricycle pangkayariana na Maria Isabel Palaganas, residente na Baliti, Bali na Malasiki, Pangasinan. Tanamputin elf truck ya akarehistro at ngaran na Roberto de Lima, residente na 357 Barangay Kamalig, Mekawayan, Bulacan. Jad inisyal investigasyon na pulis sa may Hyundai Tucson so umbabatig karukuyan na karsada labit ng lugar na nakasabila at gagawin niya karsada sa may Hyundai Tucson. So bimangga at akaparadang tricycle tan F-truck ya nan resulta na ingkusugat-sugatan na driver na Hyundai tan si kato imbatik ya tampol na ambulansya na Malasiki jada Malasiki Municipal Hospital. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Naringalan re katibukulo niya balitad lokal. Antes tayo nung dapag saray balitad nasyonal. Wajanire Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong
negosyo mga kapaborito. Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Nagbabala si Senator Panfilo Ping Lacson laban sa mga scammers na humihingi ng donasyon para sa mga nasalanta ng kalamidad, kabilang ang epekto ng bagyong Habagat. Nabuking ni Lacson ang isang scammer na nagpapanggap na si dating Representative Josephine Sato at humihingi ng financial support para sa muling itayo ang isang orphanage sa Occidental Mindoro Province. Naipost din ni Lacson ang mga screenshot ng mensahe sa Viber galing sa scammer na gumamit ng larawan ng dating mambabatas sa kanyang profile. Sa mga screenshot si Lacson makikita na nagbigay pang scammer ng GCash donation drive number na di umano'y para sa orphanage. Ayon kay Lacson, nakikipag-ugnayan na siya sa otoridad para mahuli ang scammer na ito. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, sa halip na parang limos ang ibinibigay ng pamahalaan sa mga mahihirap buwan-buwan, pangkabuhayan na lang ang ibigay. Ito ang iminungkahi ni Social Justice and Welfare Chairman Senator Erwin Tulfo para matuldukan at hindi na maabuso ang programa ng ilan. Ayon kay Senator Tulfo, maging ang ilang 4-piece members ay gusto na pangkabuhayan na lang ang ibigay sa kanila kaysa sa buwan ng ayuda. Ito raw ang pahayag ng ilang 4-piece members noong siya ay naging DSWD Secretary noong 2022. Ayon pa sa mambabatas, unfair na sa mga low-wage earner tulad ng mga security guard, janitor o katulong na hindi magkasyang sahod pero walang buwan ng ayuda sa gobyerno tulad ng 4-piece dahil hindi sila qualified. Ito ang minungkahi ng senador kay DSWD Secretary Gatchalian at sa Pangulong Marcos pag nagkita daw silang dalawa. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Sa iba pang mga balita, bagamat tanggap ng negosyanteng si Charlie Atong ang mga kasong isinampa laban sa kanya, may babala rin ang kampo nito hinggil sa questionabling testimonya ng whistleblower na si Julie Dondon Patidonganyo alias Totoy. Ayon sa legal counsel ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, bukas ang kanilang kliyente sa mga kasong isinampa at pagkakataon ito upang may pagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga paratang at espekulasyon sa tamang legal na proseso. Subalit ayon kay Villarreal, kaduda-duda ang testimonya ni Patidongan na puno ng butas, makasarili at walang sapat na batayan. Questionable rin anyang umano'y pagkamulat ni Patidongan at ang panahon ng kanyang paglabas. Paliwanag ni Villarreal, may 15 taon ng bahagi ng organisasyon ni Ang si Patidongan at unti-unting nakaakyat sa mga sensitibong posisyon.
Ginamit umano ni Patidongan ang mga koneksyon at resources ng organisasyon nang hindi alam ng pinuno upang palawakin naman ang kanyang sariling illegal na network, kabilang na ang mga sugal, kidnapping, paninikil at pananakot. Ayon aniya, nang siya'y masangkot sa pagkawala ng isang kakompetensya sa sabong sa Maynila noong nakaraang taon, pilit ngayong ibinabaling ni Patidongan ang sisi sa kanyang mga dating superior upang takasan ang pananagutan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ilalarga ng iba't ibang grupo ang Sara Litisin Campaign na nananawagan na isalang nasa Senate Impeachment Court si Vice President Sara Duterte. Ang malawakang rally na idarao sa August 6 ay pangunahan ng mga obispo, pari, civic at progressive groups, Makabayan Bloc ng Kamara. Kaugnay nito, sinabi naman ni Manila Representative Joel Chua na bagaman nire-respeto ay hindi niya sinasang-ayunan ang pahayag ng IBP o Integrated Bar of the Philippines na sinusuportahan ng Supreme Court na deklarang unconstitutional articles of impeachment ng Kamara laban kay Vice President Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng isang aircraft upang magsagawa ng maritime domain awareness at i-monitor at i-challenge ang presensya ng isang Chinese research vessel sa Babuyan Island. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang Chinese vessel na Jiangyang Hong 05 ay unang namataan may layong 37 nautical miles sa bahagi ng Santa Ana Coast. Dahil dito kaagad umanong nagpadala ng ang Philippine Coast Guard ng isang mga aircraft o isa sa mga aircraft nito sa natulang lugar noong Sabado. Nagpadala umano ng radio challenge aircraft ng PCG sa barko ngunit hindi ito tumugon. Base sa kanilang record, sinabi ng Philippine Coast Guard na ang Jiangyang Hong 05 ay umalis mula sa Guangdong Province sa China noong June 5 patungo sa West Philippine Sea. Pumasok umano sa exclusive economic zone ng bansa noong June 7 at umalis noong June 9. Ngunit muling bumalik noong July 31. Sa kanilang historical track, ang Jiangyang Hong 05 ay nagsasagawa ng substantial maritime scientific research sa loob halos ng 22 araw matapos umalis at bago muling pumasok sa Philippine Exclusive Economic Zone. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumahan niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin 6:25 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 na kabuwasan. Patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakulupyo da sa programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay bamadita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Lunes, petsa 4 at bulan na Agosto 2025. Mantutuyaw tayo at loob na sa kay oras. Kapal di oras na manaya. Hanggang kami Dala City na kabuwasan. Dasayan na programa. Sa kay oras man lang po na ni man. Wala rata na so gabayuran na ipasabi aramay reklamo, suggestion, opinion, reaction. Tawag kilabat at smart na number tayo 0939-100-945
0917-9931 o may Globe number 0927-974-2784. Sa may personal ko 0946-503-6465. At sa ating Facebook pa rin at saka sa YouTube channel DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, may reklamo yun, at kabasan wala yung reklamo. Reklamo. May ilang portion kasi dito sa Dagupan na ang tubig galing faucet ang dikit. Faucet ng nawasa. Hindi, yung pamana. Oo, kayo ba yung nakaka-experience dyan sa inyong lugar? Dahil nga dito dahil may nag-forward ng ating reklamo. Ayan, ipapakita natin, engineer. Paki-flash niya sa monitor. Ayan, ano yan? Parang kuha niya na. Singapitat. Singa may asfalto. Ayan. Tingnan nyo. Pamana. Umaga-umaga yun ang pinamana nyo. Nakikita nyo po sa screen ng ating monitor. Ayan, maitim ang tubig na lumalabas. Ayan, yung nagreklamo. Ayon sa ating nakalap na balita, nag-umpisa daw yan madaling araw. Madaling araw. Ayan. Iba talaga yung kulay. Kulay parang gray, parang ganun. Tapos yung antamay ni talam may atiti. Nan imbalasla nan imbalasla pitekso kinto. Wala timba. Pakiayos naman pamana. Ngayon wala naman tayong diyan eh. Wala naman tayong ang dekat-dekat. Kaya pakitignan baka may mga meron silang tinatawag na flashing. Pero yung flashing doon sa mismong ang problema kasi sa flashing, ito pamana ay naglilinis kayo pero at the expense of the consumer. Katulad niyan. Katulad niyan. Nag-flash, kung flashing man ang tawag nyo dyan, sinong magbabayad niyan? Ayan, di yung mga consumer din, di ba? Ibabawas nyo ba yan? Ayan ang problema. Tanong lang dito, ibabawas nyo ba yan yung mga tubig na marumi? Ayan, na nasayang? Ang tigawon doon sa atin, gamit ang datan. Hindi, di ba? Itatapon yung tatapon nila yan. Hindi mo nga matiis na ipanligo yan eh. Baka mamaya iba yung ilan tayo na benefit of the doubt, baka kasi bumaha eh. Hindi bakit sa ibang lugar malinis? Dito naman malinis. Dito chinek po namin yung tubig dito. Malilinis mo. Malinis. Yun sa parte ng ng bunuan. Ayan, kaya sa parte po ng bunuan yun yung video na naipakita natin. Alangan na sasakay abong man. Kaya nga isa naman yung pinanggagalingan ng tubig. Hindi, may pumping station sila dyan sa pagbunuan, meron dyan meron. Lungos. Iba rin yung pumping station dito, iba-iba. Iba-iba, yan siguro yun kung bakit yung ibang lugar malinis, tapos yung iba maitim ang tubig. Pakitignan nyo, pamana. Pakisilip lamang po. Panawagan po yan sa pamana na baka yung pumping station nyo nabaha nung walang bunuan sa Lungos, walang baha dyan. Walang baha. Tignan tignan lang dahil pag isinisingil sa consumer yan pagpa-flashing o pagpapalit ng tubig, pagpapalinaw nako. Siyempre unfair naman yan. Ayan, okay. Alas 6:36 ng umaga. Nagkaroon tayo ng pagkakataon para makapanayam si Director Dr. Joseph Roland Omejia, ang Medical Center Chief 2 ng Region 1 Medical Center, kaugnay sa mga paratang laban sa kanya. Isa na dyan yung akusasyon na naubos daw ang pondo ng pinapatayong bagong hospital building dyan sa may Arellano Street. Yung building dyan sa Arellano Street sa Barangay Pantal. Dito sa lungsod ng Dagupan. Dahil ginamit daw umano
ni Director sa eleksyon. Eleksyon sa pagtakbo ng kanyang anak anong May 2025. So, yung pangalawang akusasyon sa kanya yung pinagtatanggal daw umano ni Director Mejia ang mga job order na taga Mangaldan matapos matalo ang kanyang anak na tumakbong mayor ng Mangaldan. Yan. Sinagot po yan ng direktor ng Regional Medical Kaya tingnan natin nandito ang paliwanag ni Director Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang Medical Center Chief 2 ng Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan kaugnay sa mga paratang na yan. Masasabi nyo na ito sa social media na naman na yung mga kababayan po ninyo dyan sa Mangaldan na job order po dito sa Region 1 Medical Center right after election pinagtatanggal nyo daw po. Ano po ang katotohanan dito, Director? Well, ang totoo niyan, yung nag-post po nun, hinahanap na ng polis kasi ididemanda ng Region 1 Medical Center at Department of Health yung nag-post ng cyber libel. Ididemanda namin yan. Libel ho yun, libelous kasi yung mga tinanggal namin dito at hindi naman tinanggal kundi hindi na-renew yung kanilang kontrata. It's because yung mga job order natin dito is based on performance. Siyempre yun ang rekomendasyon ng head ng unit na hindi ma-renew sila dahil wala silang ginagawa o kaya iba ang ginagawa nila dito sa ospital. Siyempre masasayang ang pera ng gobyerno. Alam nyo naman ang Region 1 Medical Center is island of good governance. Tayo na-certify tayo ng na PGS tayo, Performance Governance System Certified. Ibig sabihin nun, based on performance lahat ng mga tao dito. Kaya alam ng mga empleyado din, mga regular employee, na kung ikaw ay job order lang at hindi ka naman nagpe-perform, talaga hindi ka ma-renew. Nagkataon siguro na yung mga taga-Mangaldan, medyo hindi sila nag-perform, kaya hindi yun sila na-renew. But, they can still reapply kung gusto nila. Pero wala akong politiko dito sa apolitical ho ang Region 1 Medical Center. We are for service, hindi sa politics. Sir, ilang months po yung renewable nila? Every 6 months ho kasi nagre-renew yung mga job order. Ngayon, kung talagang may performance ka na binibigay, performing ka sa hospital, at kung kasi yung tinatawag na standard operating procedure yung after 6 months o pag 6 months ka na, ite-terminate ka para magre-reapply ka. Sir, yung mas na pagtatanggal, hindi po totoo yun? Well, may mga na-terminate kami pero hindi naman ang dami-dami ng empleyado dito sa Central Pangasinan. Actually, ang empleyado dito mostly dito sa malapit sa hospital para hindi na sila mag-dormitory. Kagaya ng Dagupan, Mangaldan, San Pablo, San Jacinto, Manawag. Marami dito, meron rin Malasiki, hanggang Bayan ba? Meron rin taga-Umingan na nandito. Actually, yung sinisingle out nilang Mangaldan, hindi totoo yan dahil marami namang job order pa rito na taga-Mangaldan. So, yung mga non-performing lang. So, more or less lang po yung job order dito sa inyo. Asa ngayon, mga almost 200 which is allowed by the Department of Health. Pero inuuna ko nang sabihin kasi baka na naman intrigahin tayo. Based on DIGA kasi yung mga job order up to December 31 na. Baka mamaya pag dating ng December titirahin tayo na tinanggal sila. Talagang hanggang December 31 lang ang sinabi ng ating mahal na Pangulo. Siya pang nagsabi na hanggang December 31 lang yung mga job order at papalitan ng permanent position. Kagaya dito, na-upgrade ho tayo, maraming darating na permanent position na ipapalit doon sa mga contractor. Kaya kung meron silang eligibility, that's the time, opportunity sa kanila na mag-apply. May chance din sila, sir. Napakalaki ng chance nila kasi na-upgrade ang Region 1. Hindi na sila job order kung hindi permanent na. Yun po ang sinabi ng ating mga presidente na permanent position ang ibibigay sa kanila kung performing sila.
Yung mga taga-Mangaldan na naman daw na empleyado, job order, pinapahirapan nila naman daw po ng issue. Ayun na naman, Mangaldan sila ng Mangaldan. Siyempre, ang trabaho dito sa sa hospital, equitable. Kung nurse ka, siyempre trabaho ng nurse. Ngayon, kung wala ka na ng eligibility, gusto mo ma-assign ka sa office, nako, mukhang mali ho yun dahil labag yun sa standard operating procedure, hindi lang ng regional, kung hindi sa Department of Health. Ang assignment mo, kailangan naangkop doon sa kwalifikasyon mo. Ang problema mo sa iba sa atin, yung mga walang eligibility, ayaw nilang i-assign sila sa housekeeping. Doon lang po ang mayroong bakante. Gusto nila sa office, hindi po pwede yung ganun. Kaya hindi sila dapat mamili ng trabaho nila kung wala naman silang kwalifikasyon. Okay, lastly sir, yung issue naman daw po na padrino system dito sa RMC. Ay, bawal po yan dito. Actually, yung mga inuuna ho namin dito, yung mga performing, efficient, and qualified na yung mga ordinary tao na pumunta dito pag qualified sila, mas siyempre yun ang priority ho. Hindi yung although siyempre yung mga natin, yung mga politicians natin nagre-recommenda rin sila, pero ang kagandahan mo yung nire-recommend naman nila are qualified. Siyempre pag nagre-recommend sila ng nurse, siyempre qualified yung nurse na yun, kasama doon sa mga i-interview at i-screen natin, and eventually ma-hire ko sila. May balita kami dito sir, mag-isang taon na pero hindi pa rin na-hire dahil nga dumadaan sa proseso naman po ba? Hindi lang po isang taon, yung mga iba ko rito 2 years na naghihintay ng item nila, pero naka-note naman yun sa atin. Kagaya na, nag-hire po tayo, inuuna natin yung mga matagal na dito. But fortunately, yung mga nurses po natin dito, wala na po yung naghihintay ng 1 taon, 2 taon, kasi mabilis ang turnover ng nurse. Kaya yung mga naghihintay dito, mga nag-umpisa ng February, na sila agad, ma-permanente na sila kasi marami yung item ng nurses. Okay, hindi po. Kaya medyo ayan. Si Director Dr. Roland Mejia. Ayan, ng Region 1 Medical Center. Diretsahang sinagot yung mga katanungan, mga paratang. Ayan, bakit daw nahinto yung mga proyekto na ginagawa dyan sa Region 1 Medical Center. So walang katotohanan pala, no? Paano mo gagamitin yan? Ang contractor, ang gumagawa dyan, meron silang tinatawag na progressive. Pag sinabing yun yung progressive project, kung ano yung nagawa mo, yun lang yung maisisingil mo. Correct. Sa rugby mad-advance rin dito. Hindi, yan nangyari. Nanto may accomplishment mo. Sika to may baran. Awa? Kanya na ditan at Region 1, apansin lang tiya, may project ditan at Ken Timunda, lapod, may budget ng 2024. Inusar Sara may yung mga binuksang Bukas Center. Oo. Yun yung dahilan. Oo. Kaya't wala pong katotohanan yung paratang na inubos ang pundo niyan para na ginamit daw noong nakaraang May 2025 election. Wala pong katotohanan yan. Dahil lahat ng mga yan ay dumadaan sa tamang proseso. Yung pundo, galing po sa Department of Health yung pundo. Kaya yung nagpakalat ng issue na yan ay humanda-handa na. Humanda-handa na. Dahil hindi naman si Director Roland ang inyong ang kwan dyan, the Department of Health. Department of Health. At sinagot din niya yung mga isa namang kumalat na issue kaugnay doon sa pagtatanggal ng mga job order na taga Mangaldan.
siyempre yung mga job order 6 months lang yan, renewable. Kahit saan naman Oo. Yung mga job order tsaka yung contract of service yan, nire-renew po yan. Nire-renew, depende doon sa kailang performance. Nabanggit performance. Kasi kung wala kang nagawa nga, hindi ka nag-perform sa iyong duties, paano ka i-renew? Di ba? Kaya depende yan sa performance mo, yung trabaho mo, dyan sa posisyon na yan. Hindi ka naman pwedeng sweldohan nang wala kang ginagawa. Correct. Kaya wala hong katotohanan na siya po ay nagtanggal ng mga job order matapos na matalo yung kanyang anak. Wala hong katotohanan yan. Ang sagot dyan ni Director Dr. Roland Mejia ay hindi sila nag-perform, kaya hindi na na-renew yung kanilang kontrata. Tsaka hindi lang naman sinisingle out Mangaldan. Oo, marami rin. Marami pa sa ibang lugar. Sabi nga ni Director, nakakahiya nga na taga Mangaldan, kababayan ko pa, tapos sila pa yung matatanggal. Kung tutusin, pwede namang pwede ko ngang kumbaga pigilan, pero siyempre hindi naman sa akin dumadaan yung recommendation Correct. Doon sa mismong unit nila kung saan sila naka-detailed. Diba? Meron mga supervisor yung mga yan, sila yung mga nakabantay, nakantabay sa mga empleyado. Correct. Meron bang HR ang Region 1? Meron. Basta lahat yan. Human resource. Doon lahat dumaraan yung kailang appointment. At siyempre, based doon sa kailang performance, doon nila ibabase ngayon kung karapat-dapat na ikaw ay i-renew. I-renew. Ayan, kaya't yung nagpakalat din dyan na issue dinampas sa social media, humanda-handa na rin. Humanda-handa rin. Tuloy. Diba? Mahirap kasi. Minsan kasi no palpalarang kawa, mangitar na komento o palpalarang kan si kaidugan nay pag magpo-post po kayo, isipin niyo mabuti kung correct. Tama o hindi? Tama, at saka kung ano yung magiging consequence ng mga ganyan. Kung ikaw ba nakakasakit sa kung meron kayong mga masasaktan, masasagasaan, isipin nyo mabuti. Ang social media ginagamit lang sa magandang paraan, sa paghatid ng mga impormasyon, yung mga totoong impormasyon. Yung ginagawa dyan na yung malaking building sa Regional Medical Center ay 80% na ang natapos. Natatanda mo ba nung nandito si Pangulong Marcos nitong mga nakaraang buwan? Ay ang target date ng Region 1 Medical Center, yung bagong building dyan, ay matapos ng July to August. Hopefully itong inagurahan. Inagurahan na at pag natapos yan, maraming mga pasyente ang ma-accommodate. Kung hindi ako nagkakamali, from 600 bed capacity yung ngayon magiging 1,500 na yata bed capacity yung pag natapos yan. So napakarami po ang ma-accommodate na pasyente na hindi lang dito sa Pangasinan kundi maging sa karapit probinsya na pupunta dyan at magpapagamot sa Region 1 Medical Center. Ayan. Okay. Good morning kay Don Ramon Bautista. Yun, si Sir Ramon Bautista na nandyan din sa Region 1 Medical Center. Talagang public service din ito. Umagang umaga talagang biyahe na from Manawag to Dagupan. Ayan. Good morning sa iyo. Kaantabay ni Kaantabay ni Director Mejia. Alam mo itong si Kuya Ramon matagal ko na itong kakilala noong pang naging konsyal ng Manawag, naging vice mayor siya at naging
nung siya councilor, tumakbong Councilors League. Kaya naging board member yan. Kabisado mo, talaga yun kabisado ko yan, si Don Ramon Bautista. At siyempre, yung kanyang anak, nagiging konsyal din ng Manawag. Sila po'y mabait at matulungin. Saka makita mo naman na na low profile lang. Low profile. Si Sir Ramon. Ayan, good morning. Soft-spoken pa. At ganun din si Sir Roland Mundala. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa may Region 1 Medical Center. Ay, si Sir Kirby. Good morning. Ayan, good morning po. Taga ako niya, San Jacinto. San Jacinto ba? Si Sir Kirby. Good morning po sa inyo. Alas 6:52 ng umaga. Good morning kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Alam mo, itong si Mayor Viga, talagang may puspuso to, so manlingkur at bali na Mapandan, Pangasinan. Naning namumati may bali da Mapandan talagan may booming town. Dagturan baloy at luyag na Pangasinan. Pero hindi mo naman may kukumpara kasi yung classification nga ay iba-iba, tapos yung Mapandan interior na nasa looban. Kumbaga triangulo di ba? Kung galing ka dito sa Dagupan, Mangaldan ang unang kwan dyan. Bago ka pupunta ng Mapandan, and then pagdiretso mo yun, Urdanita, o kaya Manawag, o kaya Santa Barbara. So, napakaganda yung strategic location ng Mapandan. At alam mo, ang Mapandan, nakilala ang bayan na yan dahil sa Pandan Festival, di ba? Kilala na noon pa, pero mas sumikat. Dahil sa kilalang Pandan Festival. At ito, nung nagdaang kalamidad, di ba, isa sa mga mapalad na bayan ang Mapandan dahil hindi sila nabaha. Lahat ng main road ay passable. Ganyan mataas. Po kataas ang Mapandan. At diyan mo makikita na talagang ang leader ng isang bayan tulad ng Mapandan ay talagang ginagampanan niya yung kanyang trabaho. Tingnan mo na dumarating yung mga tulong galing sa national government, galing sa mga senador, iba't ibang departamento, di ba? Nung nakaraan pala, nandyan sila sa Senate. Nakita ko yung mga litrato na ipinost ni Senator Bongo. At siya po nagpa-follow up si Mayor Carbiga ng mga pundo. May mga proyekto kasi. Para madala niya dyan sa may bayan ng Mapandan para sa mga iba't ibang mga project na gustong i-implementa sa bayan ng Mapandan. Ganyan, kasipag si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. At siyempre, kasama na rin yung Sangguniang Bayan at mga barangay officials at lahat ng mga empleyado ng munisipyo. Nagkakaisa sila dyan para sa kaunlad ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Sir Jeffrel, si Sir Jeffrel, si Sir Felix, si Madam Sheila Pinolyar. Ganon din si Councilor Freddy Pinolyar. Good morning po sa inyo. Ayan, okay. Pwede pa tayong mag-exercise. Pwede pa. Engineer, sige, take it away, Engineer. Good morning sa PAT, Professionalism, Accountable, Transparency, dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Ayan, good morning. Si Councilor Mike Sison. Si Councilor Manny Datwin. Councilor Ardizun Soriano. Councilor Robert Dani Messina. Si Councilor Jopay.
Lorisco. Si SK Federation President Nariana Ayay Messina. At si Liga President Jose Paris. Ayan. Good morning din kay Municipal Administrator Felipe P.J. De Vera. Si Municipal Treasurer Shermel Posirio. Ayan, good morning. At gawin din si Local Registrar Ma'am Jubit. At si Sergeant Esteves, good morning. Si Boss Carlo, good morning. Si Ma'am Marmi rin. Nakalimutan. Si Ma'am Maricris. Good morning. Si Sir Brian. Kalawanan, SP Secretary. Saka si Sir Brian din ng Mayor's Office. Ayan. Good morning. Good morning. At ganoon din si Jinison. Good morning. Kapitan Saldi Bauson. Good morning. Good morning. Yata Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Bilib ko sa kapitan na ito dahil halos walang tulog. Nandyan palagi at nanunungkulan sa kanyang barangay. Kaya sabi ng mga taga Barangay Macabito, itong si Kapitan Saldi Bauson ay talagang sa lahat ng oras ay nandyan na kapag kailangan mo nandyan agad yung kanyang presensya. Good morning. Servisyo Publiko numero 1. Ayan, Kagawad John Gabrielio. Good morning. Hoy, si dyan sa may lawak, si Paing Palos. Good morning. Si Mayor Ricardo Carding. Mayor Ricardo Carding Balderas. Sa Servisyo Balderas, walang kupas. Yun. Ayan, good morning. Good morning din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. Ayan, at siyempre ganun din si Councilor Chenny Rose Flores. Yan, number 1 councilor. Good morning. Si City Mayor Jolier Ayoy Resuelio, good morning. At Vice Mayor Josiris Bogs Resuelio, good morning. Ganoon din si Executive Secretary Juliano Jules Resuelio. Good morning. Liga President Boyd Magat, good morning. At ganoon din si Kapitan Jonan Estabilio at former Liga President Nanding Estabilio. Si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal, good morning po sa inyo. Si Bob 25, Kapitan Bob na Barangay Kintong Mat, good morning. Si Kapitan dyan sa Mamarlaw. Si Kapitan Daos. Good morning. Good morning sa inyo. Okay. Good morning kay Majin Acorda, kay Mar Pascua, good morning sa inyo. Si Presi Garcia ng Dasol, good morning. Evangeline Alonso Agustin Ontalan, dyan po sa may Barangay Bunlag. Teresita Biala, si Olivia Bauson, si Esther Ramos ng Barangay Mangkop. Si Basang Barberan, dati nasa Vice Mayor's Office ito, yan sa Kalasyaw. Tuna na si Episcope, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta, gawin din kay Kagawad Rigan Kilaton. Okay, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Wala pa si kapaborito Amor. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Sa
Bisan ang putang-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated and